Bili na kayo. Barakal. Gab, dano niya ako, Gab. Gabriel. Gabriel. Eh, bukas dito sa Ron. Kadali. Thank you so much. Come on. Ice healing. Ay, narat ako. Mama, dapat 50. Ay, Sa'yo na plastic. Ang nagbinta man kami na rambutan. magkano ang plastic? 40. Kaya, hindi lang nga nito. Mama, tulog Pero yung sa mga, sa ka na gano'n, dagang pa rin. Pero, dagang pa Ano na kilo ho? Dagang pa yun. Pero, nasa sa'yo na kilo. Ha? Pero, pag sa'yo na kilo. Pero, ang pinta, mama. 60 nga. Diri, tuloy na ano. Taro na kilo. Diri, pag sa'yo, kapidasa na. Pag, Pag 5. Walo? 5 tulo na. Mo sa iyo, 5 tulo. Mahal. Oh. Hanggang sa Borok Test kami, ma. Hi, Jack Pilo. Uy, di ba niya nabubutang doon, kilo? Ano pa kukuha din mo? Hindi yan ka mga wala. Kaya ano marami. Ayusan na yun. Diri. Thank you so much. Come on, let's ano. Can you buy this? Mamasulan mo kami, ha? Kasi ka ba pang Ubos? Pag binaradil, Ganda sakto na, ma. Di mo na kung badil. Sakto na. Mga ibatang mo yun sa plastic. Ako na. Ako na, ma. May ikaw sa tamang yun. Lang, ay nangyit. Alam, may lupa. Alam, may kutitub, ma. Matamis ada. Manya doon. Hindi na. Iluwa na ulit. Mama, kiluho na rin. Sakto, kasi kulang. Bango. Pwede ko ano, iba lang ko. Tulan mo kami, mama ni May. Alis mo this na aircon. Tita, anay kapuntan. Kami iragsan mo. Mara dola. Pwede man na may luho. Pero ini yung magabas. So, nagbinta lang kami, di mama rambutan na, manibakal ka man. Ay, nagawa. Di na, ay, mama. Mama, kapilihan. Hi, Sir Rob! Thank you, Sir Rob! Thank you so much for watching. Mamaya daw.
Thank you. Super chat, gift bags, and membership are available. Please click $sign. Thank you. Jamie! Ano, hindi na. Hindi ba ito? Ikaw ang time. Makakaon na ako sa'yo. Hindi ka na naman naatat ka na naman. Tapos di ka man nagugas ang kamo. Ilan mo kami na? Hi, beautiful. Thank you, Rob. Thank you so much. Thank you sa likes. Buhay dada. Ay, dito yun naman pa. Ito. Ano pa? Berang window ka. Narang ko yung kanina. Oh, bulang. Ito, busy, natakot mo. Thank you. Ay, sali. Nagdadabog ya. Mama, lupa. Tangkol dyan. Wala naman ang dapat. Pag may lupa lang, di yung lupa. Mama, may di yung may lupa. Ay, puro lupa. May bato. Ay, di wala may nilok. Balik. Ma'am. Yan din. Say, pangalan plastic. Mabita ako sa mama sa eskwelahan. Maga. Yup. Fresh ya dia. Like water na. Ang marugi lang ha. Pag marugi, ano mo pala yan ang lupa? Marugi. 41 na pidaso. Paano may sila? Huwag kang kalida. Hindi magkuha ko. Gawa mo nga. Tira na. Pagpero na yung tita. 67. Kaya ang sarap yung kilo. Bakal na. Ipabakal mo tapos 6 yan sa na kilo. Ibalik mo sa ako ang 60. Okay, balik ko muna. Ha? Kapili yan. Ikaw ga, pag pinabakal mo yun, sa'yo mo ng jeans. Ha? Sa'yo ang jeans. Asing ko. Para may manang asing ko. Okay. Hardworking kayo. Babi ko today ha. Babakal ka, Dila? Babakal ka? Dire, ibig sabi ko, kung mapabakal ka, so sa baka ng 60, balik mo sa akin hindi ka. Pag may magbakal, oo. Hanggang magwan niya, da. Baga. Kumuha
Ako kasi ka. Fresh ya di mana lupa. Quiet ang sarong na iron sa din wala luho kay dito ko ni putang. Abi ka lansones pa ho. Ilang sunis, ma? Lansones. Kita na ulo maglakay. Di ba gumagin sila? Lansones. Oh, di pa man. Dili pa man nagbubunga. Dili pa man inod. Latag mo sa ako. Kasi pa ba ko ng matamis sila. 16 na pero nakira dito. 22 Pero pag ano sila ako, pero nakira. 60 ang kilo. Mataisin niya. Mama, gusto ka na. Lansones. Ayan, buta ko na tabi. Dapat ang buwan niya, ba? Tabihan mo. Men, gusto mo? Luto niya, di ba? Mama, pira ba yan siguro masama? Yes. Kabasa ko sa mga Uy! Ano kayo namin nagbakal? Tiha. Pero mama, apat ang meron na sila. Unom. Unom na ma. Unom. Nakatira mo. Tulog pa lang. Bakit ang bakit tuloy man din? Wala libo ha. Gawak sa sila. Sabi ko ya may Mama, ako na makilos ang lansones. Ay, na doon na yun ang sinis. May kaya doon. Pero ang dalawa niya sa doon. Ako, tagtunan lang lang. Saday. Sige pa. Hay, neto ni mama. Dara ko lang dito. Ako na may gusto. Di ba ya? Ako na, hindi pagtulo ka, madikin sila ang tigkinsi ka mo. Ay, kira. Ay, daganan mo ma. Kaya sinis. Dapat, James. Gayat sa iyo na. Gayat si D60. Times 4. Iwan ko pa lang. Lamay. Langon yung pa. Napulot mo, napulot. Matinda ka. Naganong ka man sa ako. Gaga naman. Ano hindi ka nagano? Sabi ko ba ka? Silahan. And then, alam ko man. Kung ba kayo ito ka na? Nasinaks lang ang nagtitinda lang dito ako na. Arating kumuha. Hindi. Kuha ka sa may luto amin. Ay. Kuha ka dito. Pira na ako. 1 kilo na. Pero, sir, 660 sa'yo. 1 kilo. Mana ka? Wala para. Ano yung tira? pwede? 60. Pwede? Pinili. Tigay pa. Ay, nasira ron.
Wala. Bilo pa. Dili pa. Bakit? Mama, 50 na lang. Ayan. Ayan. Kaya tayo. Kaya. Wala masinubak. Fresh man yan. Bagong harbor. Gira kita lang. Bawal lang mama magutang. Bawal ako utang. Utang tali di 60. May karton mama. Sarado mo daw guys. Pang kilo. Pwede yung papel. Karton. Thank you so much. Saan? Ito din mo yung bagay mo. May ping tama. Pwede naman. May 60 pesos. 1 kilo. One kilogram ha. Gram. 1 kilo lang. Kilo ba ba? Kilo. Meron na kami sa butangan. Hindi. Ano po? Ayun, ganun. Sana na. One knock lang. Oh. One half. With pre-taste. Ano bakalan mo? Lansones ko. Palido, din na. Ako ilagay mo. At mama, may butangan lang kami. 3 days. Kaya, Yay! 3 days. Ay, sobrahin natin sa ano. Pwede ba? Ano, 1/4 na yun? Reject yan. Supportahan niyo ang aking Oh, mama, ang busy oh. Thank you so much. Mini business. Thank you. Sa'yo. Butangan ka daw.
Mga bakal din na lang. Eh, sa plastic na lang mga. Paano ba i-take tanggal? Dito. Inugat nga ako. Thank you for watching. Mama, that pre-taste. Okay, isa lang. Pre-taste. Malawin pre-taste na ubos. Ano kung ta? 50, naging 40. Cheryl, you're a busy lady. Sir James, yes. I'm saying fruits. Sir James, can you buy? Iya ba? Pero bakal I'm sa selling akin. fruits. Thank you, Sir James. Welcome to Kaya sa pag-break is Bawal the na busy lady. yan. Need to be busy. Something like that. Talong niya. Pero matampis. Yan yada. Masarap. Opo. Turungan talaga. The busy lady. Come on, let's go on. Buy this product. Fruits. I'm selling these fruits. Sa'yo. Buwan naman. Pira namin. Hi, Jess. I'm selling lansones. Hi, thank you for watching. I'm selling lansones. Like, comment, share, subscribe, support. Thank you, Jess. Balikan mo. Ay, mama! Mabalik na lang kami pag naubos. Opo. Ano naman na yan? Sabi mo, dapat 60 pesos per kilo. Thank you. Thank you, Gab. O, sunod ko pa. Balikan na lang yung kaya habang Mama, pang-uli. Pangulit. Pangulit. Bari na. Bariya. Halimbawa, kay 60 ha. Udara ko may ding na bag. Ang wallet lang. Bag. Kaya para butang mo na yung pagkakas. Bilang ko yung bariya. 5. 10. Tang mo digi. 15. Ako taga-daramay. Tansinuhan. 15. 20. No, 25. may taas. 25. 30. 30.
Dapat per kilo ba? Dapat per kilo. 40, Sige, tagkira yun. 45, 50 ya di sa taas. Tapos siya di 10, Doon. 20, Ganun ka. 20, 30, 40, Eh, barit na yan, ma. 50, 60, 70, 80, 90, 100, 10, 170 ha. 170 min tapos siya di 50. Min. Sige, come on. Hi, Ang Ansad! Una, okay. I'm selling the kwan. Bakal ka, Ted. My Wait. brother. Ayun, bakal ka. Yeah, di 60. Mabakal ka. Ayun. Ang lansones, Sabi ano na mo. Edi ko mo. 55. Kita po, sabayan mo ka. Ha? Oh, Nagsaro kita. 55, yan yan. 55, 60. 60, wait lang. 60, 170. Hi, Aisat. Come on. Can you buy the corn? I'm selling the fruits. Buy the fruits. Anyone can sell. Or buy the fruits. Oh. Rocker! Isaac! Thank you, guys! Thank you po! Mama, sweet. Kaya na lang mo. Ano ito mo? Ipukat video. Pagalon. Ah, sige. Yeah. Sige. Switch. Isaac. Sweet pearl lang. Yes. Pero 1, 2, 3, 4, 3. Yan, sir, sir. Bakal yan to? Eh, Bipita na yan di kasi. ito na bag. Bag. Ang bag ha ng bag. Tayo sa ako. Ano na kay Kasi? The kids help me to sell the fruits. Something like that.
Come on. Bye. Free taste daw. Ba yan? Sir, sabi, Si ano, si Beto? Ano ni Guya? papan? Yeah. Sige. Beto? Grande. Oo. Free taste daw. Mabakal siya? Oo. Kabat eh. Sige. Yes, someone buy.
you so much. Thank you for the likes.
Sabi mo kung ngayon, sige-sige bang Hininda, kami sila magabi sa'yo, diba? Sabi ko naman sa'yo.
dua, may ranong ka mo. Hi, Sham, Cheryl. Good afternoon. Thank you, Sham. I hope there are no flooding in your province. No floods here. No floods. I think it's Manila that has the worst. Oh, yes, Manila is worse. Flooding in Manila, but here where I live, no floods here. So I feel blessed and so thankful. No worries. Thank you, Sham. Thank you so much. No floods here in Manila. No floods here in province. Oh my God. You okay? Yeah, I'm fine. I'm selling the fruits. I'm selling. What's fruits? This is rambutan, Philippine fruits. Rambutan. This is a rambutan. Yummy. This is something like that. Something like this. I never seen that before, yeah. Only here, maybe only here in the Philippines. Maybe only here in the Philippines this food. I don't know if other country have this, something like that. Thank you for watching. Thank you so much. Subscribe, likes. Thank you guys for the likes.
Wait lang. Wait lang a minute. No, guys. Period. Nagtiriraman kami, mas. Yes. Sino lang nga dapat. Kahit tigsan ko na. Pagsaring ko na binta. Magkano kasi yung Apat ko. Sige, bahinte. ako Ganun lang ko na naman. Bahinte. Gudyaris lang yan. Hindi. Kaya parang tupat na lang nakabakal ng Saga. kaaga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Wala kasi. Thank you so much. Ano yung plastic? Hanap ka na dito ba plastic? Ito na plastic mo. Kaya dito, pagka kami din sa school na palogis. Ay, ito kasi. Ay, sakit kasi ko. Ulo pa. Mami lang yun. Ulo po. Ubus na mamansin sa ako. Ubus na. Ano ko pa man? Plastic. Para balubar yun na. Ay, ano ka mo din ka? Naging ka mo din. Sabi na, ano na. Dalawa ko na eh. Dalawa. Dalawa na. Ay, ano na. Para mag-isa ko lang.
bag. Ito yung nais. Oh, magandang dilaw. Hala. Oh my God. Sarado mo, Gab. Kasiram. Siram sa Philippines. Huwag mo ito yung lapo ko, ha? Ha? Lala. Alis na. Alis na ako. Ha? Alis. Alis. Look lang ko na. Ha? Look lang ko. Abele. Ha? Ako na. Bye-bye. Yeah, bye na da. Okay. Somebody who can love me. And thank you sa nag-live. Hotdog? Apa? Ato. Apa? Oh, babe. Hotdog? Leila. Ako na. Ate, oh. Alam mo. Hi.
I don't care what they say. Tapos na. Sir Fred, good evening. You've been busy all day. Yes po, busy all day. Thank you, Sir Fred. Thank you sa likes. We'll message you later. Thank you, Sir Fred. Yes, thank you. God bless. Have a good evening. Busy day. Good evening. Binata na. Binata na si Binta. Sana all. Sana sa naman. Kaya? Suwa. Pag ang gusto ko nagkaon sa mundo na. Pagano sa bula. Tingnan mo wala yung dito. Mabagat sa bula. Sita, dinagdagan-daghan mo. Kita mo lang sa mga tao. Dito. Kumuha ka sa'yo pa dito. Sabi.
June Diaz, Pangsakos, thank you. Sir James, see ya friend. Thank you, Sir James. Thank you. Thank hi, baby girl. Oh, say hi, Bibang. Babang, say hi. Hi. Oh, Sir James. Hi, love you, Mike. Sir James. Ayos, magbasa yun. Hala na. Hala na. Anday ko. Bukal talaga. Bicol man. Dasay. Sa iyo, naglalaglag ko kalapin mo lang. Oh, yan, yan. Nagapot. Dapat diligan niya na ako pa. A big drink bottle. Alright. Thank you, Sir James. Come on, let's eat. Eat dinner. Ito na ano, hindi para mag-video yung tutupan. May, oo, tapos yung tinakuan. Speaker, marahan na ito. Kalau kita sila ng speaker, para tunangan nito pa sa mga. Sige mo, dali kita. Pili kong kita ako. Adi, ang dito, tigil niya bawal. Bawal ko. Ay, naku, sino mama magre-reklamo. Hindi na, sumarila. Kaya pa. Ay, ng bata, kunain makaw na naglayas pa. Dada, kain na da. Come on, let's eat, guys. Come on, guys. Guys, come on. Come on, let's eat. Thank you for likes. Hoy, magkaraon na. Marabakon. Magpapa. Nag-school ka kanina? Nag-100 ang chip ni ma'am? Oh, ang galing mo. Nag-drawing ka? Nag-color? Nag-color? Ito mo na pala. Tanda yung. Color ikaw? Color? Maaram ka na sa color red. Color blue. Maaram ka na? Wow, opo. Sigurado yun. Maaram siya. Kulay blue. Red. Maaram siya. Kakapang walang kaalam-alam sa buhay. Inaas ko. Inaas ko kay Kate. Inunin niya ni Jazz. Mamaya, ano nang bata ko muna? Mag-watch ka, ma-watch ka. Papa? Nagbago ang isip. Magpaba ka muna sa inyo.
Kaon Jazz. Tagan mo sila para ano sila nga duwa magkaon. Para mo sila sa pinggan nga duwa. Sabi mo parang ganyan sila nga duwa. Nakaon nga duwa. I'm back. Flying kiss please. No. Okay, flying kiss $1,000. Are you ready for the $1,000? Right? Ay, babag! Magkaon ka mo ni Jazz. Saro na malang ka mo? Yes. Abo, sa diri mo na pinggan. Yes. Ikaw makaon ka, Jazz? Jazz, makaon ka, Jazz? O, ano babang, makaon ka? Makaon ka, Jazz, di ka muna mag-uli. Kanina nagpapaulit ka. Hindi na yung papakaon ka. Magkaon ka, Jazz. Andiyan si Babang. Kaon kayo dalawa, ha? Makain kayo. Kain mo kayo dalawa ko. Yay! Bibilang ko kayo mintos. Ano nang bibilhin namin? Oh, Jazz, kain mo na kayo. Yeah. Ang labo mo nagkasama. Papa kayo ni Jazz. Gaganiman si Jazz yung pinggan. Wala, saan dapat kayo? Ako lang si Jazz. Medyo, ano ba yung sa sa Yako. medyo, pinagano'n yung kasama. Munti ako yung kasama. Ang kontin mga pinggan. Ha? Mamaya na magkaon ka muna. Sige, magkaon, nagsiselfon ha. Tapos pagkatapos yung ano ha. Basta nagkakaon. Aray ko. Yeah. Yeah. Oh, matapon yan, no? Mamaya na, pagtapos ng kumain. Grabe na. Bigay na ako, bigay. Ha? Bigay. Bigay? One lang. Thank you. Wait lang. Dapat ang kanya. Apa? Dapat ka. Oy. Oy. Uy, kaman. Ako lagi. Ako lagi. Eh? Bigay ako. Ayaw. Ya? Bigay ta. Pento. Bigay ta pento siya. Aha. Kaya na.
niya ako. Gutom na ako. Mama. Leila, may kanin ka pa. Papa si Leila. May suhol yun sa ako, si Babang. Yehey! Pag naubos yun ni Babang. Nananigib ko sa iyo, Babang. Nananigib ko sa iyo pag naubos mo yun. Hmm? Ipis? Ha? Ay, ay. Ano naman ang ipis? Kadagos mo na lang pagkaon ko na yun. May naghiyo-hiyo sa ako, hindi ka nila na ibon mo. Ikaw na sa barangay. Nagkarali na hayo ang kapang. Ay, nagkarali dito mo. Natuto, gano'n. Plak na lang. You! Thank you. I'm back. Flying kiss, please. I hope and I pray someday you will see the front area in the mansion. Pagod na ako, kapod ka ni Binla. Pagod na ako, kapod ka ni Binla. Ma, ano kung saan barkada naman? Nagkakaon! Hindi mo bagat ko na sila sa amin. Sorry na tayo. Hali na kami dito ka. Di mo na kung magkatid ka niya. Sa gabi? Gabi? Ano yung mahali sa mga? Hindi ba di sa muna tayo? Makawayan? Saan? Kabatan. Last night sa to. Diri mo man ito barkada? Siya, barkada yun. Di, last night ito niyan. Bagan last night ka niya, diri ko po. Itong oras sa Jerome. Di ba inatod si Jerome? Uy, natod kanina.
Pasundo ko na sa Irene. Kay Irene, makasundo. Kain daw. Kaong pa ako baka. Kabatan? Hindi. Una ko, diri. Last night yun, hindi ko na ano. Magkada na rin sa bataan. Hindi ko lang ako sa Big Mac kasi hindi kumabagat. Ano, sa park. Dito ka na sa park ko ba? Hindi sa park. Ito kung sa'yo. Hindi. Wala ka, beto ko ako. Katinan, sige na, katinan. Sige na, katinan. Kilala mo ko na ito. Taga-Mumbon. Mumbon! Ay, sige. Ang dating Para ba ginagawa ko? Ito na may kakapa. Iba yung sige natin buwa. Buwa. Buwa tayo. Babae na ko sa Malapit sa ako dito. Ay, nasubo. Simbag sa irin. Sumbag na. Ay. Ay, sa kulo. Wala din sa kulo mo. Ngayon ka, naglusot na. Dito ka mag-ano sa Jerome, sa Rizal daw. thank you so much. Grabe ka man na ito. Grabe ka man ako. Nagkakaon pa. Naghihiran nga ay nagkakaon ang duba. Tapos na. Ako makisama sa pagpunta sa'yo sa Irunagang Buwan. Naman nag-order sa kapitay.
cellphone mo na siya.